So yun, what's up mga kasolid? Isang masayang araw sa inyong lahat. At kumusta po kayong lahat? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, kasama ko si Miss Beautiful, Mrs. Camera Girl. Magandang araw sa inyo mga kasolid! Ang episode natin ngayon mga kasolid, tuturuan ko kayo kung paano mag-boneless ng paa ng manok, yung chicken feet. At ang pangalan ng recipe natin ngayon mga kasolid, boneless chicken feet adobo. Yun o, ang lalaki ng mga paa ng manok. Parang ano? Ano yan? Hay, Amerikano. Parang pata ng baboy. Ito na ba? So yun o. Solid. Aalisin natin yung mga buto nito mga kasolid hanggang sa maging boneless siya. So ang unang gagawin natin, ilalagay mo natin dito sa ating call around kawali. Itong call around kawali na to, pwede siyang steamer, pwedeng pangluto ng gulay. Pwede kahit ano. Pati sabaw, dito namin niluluto. Lalagyan lang natin ng tubig. Lalagyan natin ng asin para magkalasa na siya habang pinapalambot natin siya. At papalambutin lang natin to ng ilang minuto mga kasolid. Huwag naman sobrang lambot, yung sakto lang para hindi siya masira kapag tinatanggalan natin siya ng buto. At habang pinapalambot natin ang paa ng manok mga kasolid, sana po supportahan nyo ang free short movies. Sa mga mahilig sa pelikula dyan, pinaikli na po ang pelikulang yon at mag-enjoy po kayo. Magaganda po ang mga mapapanood nyo doon. Ilalagay ko po ang link sa description box, ang free short movies. Maraming salamat po mga kasolid. So yun mga kasolid, dahil malambot na ang ating chicken feet, hindi na natin siya i-debone. Dahil sumobrang lambot siya, nakalimutan namin siyang patayin. Sobrang lambot na siya mga kasolid. Dahil nasisira lang yung ano natin, chicken feet, sayang lang. Habang pinapalambot kasi kanina, naligo ako hanggang sa makalimutan kong patayin ng paa ng manok hanggang sa sumobra na sa lambot, nasisira lang. Hindi na siya madibone mga kasolid. Ito yung ano, nasira lang oh. Yun, oh. Failed. At ang pangalan ng recipe natin ngayon, chicken feet fail. So start na tayo maggisa mga kasolid. Sibuyas muna. Sa mga na-disappoint po dyan, pasensya na po kayo mga kasolid. Sunod na natin ang bawang. Kasi hindi rin nabantayan ni Mrs. Kitchen yung pinapakulo namin dahil nagbabantay din siya ng bata, nakalimutan din niya. Sumobra sa lambot. Sumobra sa lambot, hindi na natin matibon, nasisira lang. Pero okay lang yan mga solid, masarap din naman kahit may buto. Bawi na lang sa susunod na vlog. Isunod na natin ang malambot na paa ng manok. Boneless sana to, kaya lang hindi na siya pwedeng i-boneless, nasisira na. Lagyan din natin ng paminta, syempre. Yan. Lagyan natin ng daon ng laurel, yun oh, ang pabango. At nalagyan natin ng toyo. Siguro dalawang sandok lang muna. At haluin lang natin hanggang sipsipin ng paa ng manok ang toyo. Mataba oh. Ang lalaki ng mga paa ng manok eh. Taba pa sa kamuta. Parang paa na ng ano to ostrich. So yun mga sorry, lagay na natin ang ating pampasarap na ingredients.
Ang Sprite. Sprite, yun oh. Baka naman. Lalagyan din natin ng asin, mga kasolid. At papakuluan lang natin ng ilang minuto. Update po tayo, mga kasolid. Yun oh. Pangluto. Okay na siguro to. Sobrang bango. Nangamoy na yung Sprite. Lalagyan lang natin ng konting suka, mga kasolid. Siguro dalawang ano, yan. Yun oh. Pwede na siguro to, Mrs. Kitchen oh. Dahil pwede na, nalagyan natin ng mas lalong pampasarap. Yan. Yan ang masarap. Yan. Tagdagan pa natin ng siling buo. At dahil luto na, Mrs. Kitchen, anong gagawin? Kainan na mga kasolid. Mukbangan na, mga kasolid. Siyempre, ito yung masarap dyan, mga kasolid. Yung kaning lamig. Ilalagay mo dun sa pinaglutuan ng adobo. Yan o. Yan yung gusto ko. Parang nagsangag ka sa sabaw. Oo. Kahit hindi mo nasabawan yung kanin mo yan. Ay, sarap. So yun mga kasolid, ito na ang ating fail boneless chicken Hindi feet. siya boneless. Dapat po i-boneless namin, sumobra sa kulo, lumambot. Nasisira na kapag binoboneless. Inadobo na lang. Kaya adobo na lang po mga kasolid. Masarap din naman to. Pasensya na po sa mga umasa na matututunan nyo po ang pag-boneless. Next time na lang po. Opo. Yun o. Dami kong kanin o. Yun o. Kain na po tayo mga kasolid. May special guest pala tayo mga kasolid. Okay na kayo. Oh. Yun o. Hello pa. Yun o. Kain na. May sabaw na yung sa atin. Kain po tayo, Madam Minnie Crafty Lady. Kumakain kasi Madam Minnie. Mabes ha? Chicken feet. Napalambot. Special naman to. Luto sa Sprite. Luto sa Sprite. Sumobra nga sa lambot, mga kasolid. Natatagtag yung buto, no? Na-fail yung ano namin, plano. Mabes ha? Tsaka kahit boneless o hindi, ganyan din naman lasa niyan. May buto nga lang, yun o. Failed chicken feet. Special naman to. Yung lasa kahit buto. Nginukuya ko lang alam yung buto. Mama, get your Water. May sumali sa mukbang natin. Si baby girl. Wala Mama. si Boy Sipat eh. Wala siya. Babantay. Babantay daw ng bata si Boy Sipat. Yun no. Ayun pa. Ang tataba ng mga paano to, oh. May tubig pa. Sobrang taba. Pinili ko yun ah. Sabaw pa lang, wala sana. Lasa. Tapos medyo maanghang siya. Perfect combination yung sili. Lasa yung Sprite.
Sarap. Pati kamay, dinidilaan ko. Napapadila ka talaga sa sarap na ito. Kaya nyo ito mga kasolid. Sarap mo ng Sprite, no? Adobo sa Sprite. Manamis-namis. Masarap. Sopa. Ano Sarap ba? masasabi mo? Masarap, baby girl? Baby girl sipat? Sino nagluto? Daddy. Dali daw. Mami? Mami taga? Anong papel ni mami? Hindi ka nagluluto. Hindi daw ako nagluluto, taga-kain lang daw. Talagang legit mga kasolid. Legit na hindi boneless. Legit yung malambot siya. Grabe. Last na lang siguro ko. Ano po? Sarap. Sarap. Sigurado yung mga OFW natin na miss yung ganyan lutang. Shout out sa mga FW po natin. Shout out. Mga friends ko dyan sa Singapore. Kay Ninang Marie Chris Criado. Shout out po. Si Miss Amy Pardo from New Zealand. Marami tayong viewers sa ibang bansa talaga. Tsaka si Mr. and Mrs. from New Zealand. Thank you, ma'am, sir. Lagi nanonood yun. Tsaka si Madam Mini Crafty Lady. Pagka-upload daw ng video natin, sasabay daw sila kakain pag kumakain na tayo. Sarap. Ano? Ano? Papak na lang ako. Salis na ako. Ano na? Ano na siya yan, no? Last na lang ako. Okay, sa'yo pala to. Wow. Inom na ako? Sug na ako? Kaya na. Busog na rin daw siya. Tapos ka ba, baby girl? Tayo, kapakita ka. Hindi ka nakikita. Para babay. So yun mga kasolid, sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan. At sana po hindi kayo na-disappoint dun sa boneless chicken feet. Talagang fail talaga. Pero dahil sobra sa lambot, sandali na lang natin niluto, no? Dahil malambot na kanina. Ano? Nandito na lang. So yun, hanggang dito na lang po mga kasolid. Maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching, guys!